So ayan guys, susubukan ko po kung kaya ko pang mag-backflip. Kasi matagal-tagal nang hindi ako nakapag-backflip eh. Galing ha? Ayan guys, simulan ko na po. Masakit na yung katawan ko. Shit! Gago! Na talaga. Pero okay lang. Kaya pa. Another. Dalawang beses na yan! Gago ka ba? Hirap eh. Ayoko nang babarkada ka sa Lloyd na yan ha? Ugh.